ang mga plataporma ng mga kandidato dahil mahalaga ang bawat boto. Magandang araw sa inyong lahat. Sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto, ako si Justin Dizon at ito ang Plataforma 2025, ang official election program ng CLTV 36. Kabalen, layunin ho ng programang ito na bigyan ng pagkakataon ng mga kandidato na maghapag ng kanilang mga plataforma sa taong bayan. Oportunidad din ito upang higit nating makilala itong mga kandidato at malaman ng kanilang mga plataforma upang tulungan tayong magpasya kung sino ho ang ating iboboto sa darating na halalan para tulungan tayong mamili sa ating iboboto ho ngayong May 12. Panoorin muna ho natin itong maiksing video na nagpapaliwanag kung ano-anong posisyon ba ang kailangan nating ihalal at ano-ano nga ba yung kanilang mga papel at tungkulin sakaling sila po'y maupo na sa pwesto pagdating ng June 30, 2025. Ngayong May 2025, nasa ating kamay ang kapangyarihang hubugin ng hinaharap ng ating lungsod, bayan at lalawigan. Ang halalang lokal ay hindi lang isang simpleng pagboto. Ito ay isang pagkakataon upang pumili ng mga pinunong tunay na maglilingkod sa taong bayan. Sa halalang ito, boboto tayo para sa mga lokal na lider na may direktang epekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Gobernador at vice-gobernador, mamumuno sa lalawigan, magpapasimula ng mga programang pangkaunlaran at mangangasiwa sa serbisyong pampubliko. Mga bokal o miyembro ng sangguniang panlalawigan, sila ang gagawa ng mga ordinansa at batas na makakatulong sa buong probinsya. Alkalde at vice-alkalde, ang pinakamataas na pinuno ng ating lungsod o bayan na siya magpapatupad ng mga lokal na proyekto at serbisyo. Mga konsehalo o miyembro ng sangguniang panglungsod o panlalawigan, tagagawa ng mga batas at patakaran para sa mas epektibong pamamahala sa ating lungsod o bayan. Ang boto mo ay hindi lamang isang papel. Ito ay isang panata para sa mas maunlad at makatarungang pamayanan. Ngunit hindi sapat ang pagboto lamang. Para maging makabuluhan ang halalan, kailangan mayroong mga responsableng kandidato at matalinong botante. Ang isang tunay na makabuluhang halalan ay hindi nagtatapos sa pagboto. Ito ay patuloy nating pananagutan bilang mamamayan. Ang pananagot sa mga inihalal, ang patuloy na pakikilahok at ang pagsisiguro na ang gobyerno ay nagsisilbi sa bayan. Sa halalang ito, maging bulat, makilahok, manindigan. Ito ang plataforma, boto mo, kinabukasan mo. Sa pagkakataong ito, ipapakilala ho namin sa inyo ang kandidatong tumanggap sa aming hamon. Makakasama natin ngayong araw ang isa pong lay minister, magsasaka, practicing lawyer at notaryo publiko, tubong Santa Ana, Pampanga, at gayon ho'y naninirahan sa bayan ng Arayat. Tumatakbo ho bilang isang independent candidate sa pagka-gobernador ng Pampanga. Wala pong iba, Attorney Amado Santos. Magandang umaga po, Attorney. Magandang umaga naman, sir. At batiin ho natin yung mga kababayan ho natin na nanonood ngayon sa programa. Mayapayabak po kay Kongan, kay kanang kalalawigan, at magpasalamat ko kay CLTV 36 ining libreng paanyayara. Opo. Sir, ito kanina nagkukwentuhan po tayo bago tayo magsimula sa ating programa at nabanggit ninyo 1992. Una ho kayong sumabak sa politika. Pakikwento ho yung inyong naging experience noon, sir. Alam mo, ako talagang gusto kong maglingkod sa bayan natin o sa lalawigan natin. Kaya lang hindi ako naiintindihan sapagkat ako ay sobrang masyadong aktivista, no? Kasi kung minsan, kung wala kang pera, hindi kayo boboto ng mga tao. Pero ngayon, hindi ako naniniwala, medyo mulat na ang mga tao ngayon. Ang totoo niyan, ako, challenge ko sila, yung mga kalaban ko dahil sila ay gumastos ng malalaki bago mag-eleksyon. Ay yung si Bailon, gumastos ng 50 to 100 million yan. Pero si mayroon pa silang, yung kabila naman, kuminsan marami silang ginagawa. Mayroon pang manok, mayroong longganisa o hotdog, at may pera. Pero tandaan ninyo, hindi ako gagastos ng 1 milyon tatatuloy ko na yan. Because I am banking on the social media.
Okay. Sir, 92, tumakbo kayong board member. 2019, unang beses ninyong sumabak ho sa kampanya pa sa pagkagobernador. Bagamat hindi pinalad, ngayon ho, muling sumusubok. Ano ho yung nagtulak sa inyo, sir, na banggain? Kayo na ho nagsabi, yung mga kalaban ninyo, may ginagastos. Kayo, walang gagastosin. Ano ho nagtulak sa inyo, sir? Very nice. Kasi halos yung mga abogado, takot lumaban dahil wala silang pera, no? Pero ako, hindi ako naniniwala doon sapagkat mayroon namang walang permanente ang hindi minamana ang panunungkulan, no? Actually, on the state policies, Article 2, Section 26 of the Constitution, 1987 Constitution, the state shall guarantee equal access to public service and prohibit political dynasties. Kaya ako lumaban ngayon dahil nga nakikita ko yung dalawa mag-ina para tayo lang na hindi naman sa niloloko, no? Hindi na, parang palit-palit na lang sila. Gusto ko rin putulin yun, no? Para maputol ang political dynasties dito sa Pampanga sapagkat napakakuan talaga. Grabe ang political dynasty dito. Opo, sir, ano ho yung mga programang isinusulong niyo? Pag-usapan muna ho natin. Ano yung mga problema na nakikita ninyo na dapat munang bigyang tugon dito ho sa ating lalawigan? Very good question. Actually, yung kuan nga, no, yung sa jingle ko, kung maririnig mo, may pangarap kong itigil yung patayan talaga rito, no? At saka yung mga tao rito, hindi nakakapagsalita ng malaya, takot. Aminin natin, takot sila. Yan ang una kong gustong programa sa aking panunungkulan. Opo. Sir, ano yung mga adjustments na inyong ginawa na? Noong 2019, lumaban ho kayo at nagpahinga kayo noong 2022 sa muling pagsabak ninyo. What are the lessons that you learned during your first run doon ho sa pagkagobernador noong 2019? Actually, gusto ko talaga mayroon makalaban yung mga Pineda. 2022, mayroon ako ng pinanontaryo ng Certificate of Candidacy. Pero si Bailon, nakita ko, lumabas siya. Sabi ko, parehas ang layunin namin, no? Yun nga, pinabayaan ko na lang, siya na lang. Kaya lang, hindi ko nakikita maganda yung pinakita ng example ngayon. Kasi tinuturuan din mag-corrupt yung mga tao. Gumagastos sila ng malaki. Hindi, imbes na matututo yung mga butante, nagiging corrupt din yung iba, no? Kasi hindi siya makapag-meet kung hindi siya magdadala ng manok. O tsaka yun, minsan parang takot siya, magdadala din ng pulis. Pero ako, sa tulong ng Panginoon, kahit anong sasabihin ko, no? Kahit pa sa mga Pineda, para sa akin, si Bong nakikialam sa politics. Who is Bong Pineda to meddle in our politics? He has no moral ascendancy, no? Wala siyang bakit pakikinggan mo yung taong balita sa... Hindi ko naman sabing siya yung nagpapaweting, no? Bakit natatakot ba kay Bong Pineda? Ako hindi ko natatakot sa kanya. Okay. Sir, ito ang programa natin, plataforma. Pag-usapan natin yung mga programa at bit-bit ninyo. At parang siyempre, bukas naman ho ang CLTV 36 para sa panig ho ng mga binanggit ni Ginoong Amado Santos kaugnay ho nitong aming talakayan. At siyempre, darating din, JM, yung pagkakataon na anyayahan din natin yung iba pang mga kandidato sa pagkagobernador. At patuloy nating sinisikap po yun. Sir, pag-usapan natin, ito, meron ho kayong bit-bit na papel. Nakalagay yung inyong mga plataforma, iba't ibang sektor. Simulan ho natin doon sa kultura muna. At kulturang Kapampangan, number 1 ho sa inyong listahan. Ano ho yung plano ninyong isulong para matiyak, ma-preserve po itang kakatamong kulturang Kapampangan? Pilitan mapuro na lamang basketball. Kumisa yung basketball na yan. In the aid of legislation, kumisa. Pero in the aid of election, the basketball mo nga rin, nakakakit ko na. Pero
kakit ko kailangan nung ako maging gobernador, biyaya niya, Timothy. Kakuswelo ko po, tayo artist sa Tarita, daran naman koreta na. Ang pura yung banda. Then bandang Musicos, banda Kisasmon 31, banda King Aray. Biyayang ko nga diyan, Bangkanita, masayang Pampanga. Ito, bila ko imbisyo, bilibang lalanganak. Opo. Sir, pagdating naman doon sa, alam naman ho natin, yung itong naging mainit na usapin, vinito ni President Marcos, yung panukala na gawing culinary capital ng Pilipinas, yung Pampanga. Bahagi ng ating kultura, yung masarap na pagkain. At kung kayo ho'y papalarin, ano yung inyong plano pa para higit na isulong ito hong food tourism na meron ho tayo sa lalawigan? Sir? Ito nga yung dapat talaga yung pagkain Kapampangan susulong natin, no? Maraming sikat na restaurants dito, no, para tangkilikin natin, no. Kasi yung mga pagkain dito talaga yung mayroong mga sisig, maraming leche flan. Yan, talagang dapat isulong natin dito sa Pampanga yan. Opo. Attorney, ito naman, pag-usapan natin, nakalagay din sa inyong mga programa, edukasyon. Recently, ito, napirmahan na rin yung batas na magpapangalan sa DAVSU o Don Honorio Ventura State University bilang Pampanga State University. Kayo ho, attorney, paano ho ninyo nakikita na makatutulong ito o anong impact nito sa ating lalawigan? At pag pinalad, paano i-maximize, paano makakatulong ho sa sektor ng edukasyon? Yun nga, ito ay state colleges, no? State college, no? Kailangan magkaka-branches nga sa RIAT, kailangan din yan para hindi na gagastos ng pamasahe ang mga estudyante. Yung mga bayan na wala pang DAVSU, kailangan na magtatayo sila doon para hindi nagagastos ng pamasahe yung mga estudyante. Opo. Attorney, kayo po nag-aral sa Maynila, at sa University of Santo Tomas, kapwa Tomasian ko pala si attorney, Arts and Letters. So, ano ho ba yung, siyempre, binabanggit niyo ayun yun ang lumayo. Ano ho ba yung mga, possibility kung sakali na magiging beneficial para sa ating mga kababayan kung dito na lamang din sila mag-aaral? Noong panahon namin, talagang sentro ng education Manila, no? Pero ngayon nakikita ko maraming top-notchers sa Pampanga, Angeles City, sa College of Law, mayroon na rin nagtatap dito. No? Hindi lang ang Manila ang Center of Education ngayon. Dito rin sa Central Luzon, marami na rin mga universities na pwedeng hindi na pupunta sa Manila ang ating mga anak o mga apo. Sa bahagi po ninyo, kung kayo'y maging gobernador, ano ho yung gagawin ng Kapitolyo sa ilalim ng inyong pamumuno para mabigyan ng pagkakataon yung kabataan sa access sa edukasyon? Yun nga, we have to increase the scholarship program, no, para bigyan ng pondo yan. At yun nga, I will repeat that the Pisao and Pampanga State University and DAVSU should give priorities to the students of Pampanga. Opo. Attorney, ito nakalagay din sa inyong isa sa mga programa, ito hong pagtugon sa problema ng pabahay. Alam naman ho natin, marami sa ating mga kababayan nangungupahan, yung iba sabihin na natin, nagsasquat, quote-unquote, sa mga bahay po o sa mga lupa na hindi nila pag-aari. Paano tutugunan ng Amado Santos ang problema po sa pabahay? Well, we have to collaborate with National Housing Authority to inspect or to give housing projects to the Kapampangan. And also those lands which are not yet titled, no? Tutulong din tayo doon para matitutuluan sila. Opo. Attorney, kayo ho ba, halimbawa, anong mga programa ho kaya ang ikakasa at paano sila titipunin yung listahan, nitong ating mga kababayan na walang sariling bahay? Well, makikita na namin titignan natin
sa mga local municipalities, Yeah. masasabi natin diyan kung sino ang sino walang bahay, yun. Apo. Attorney, ito naman, taga-Arayat ho kayo, at familiar kayo for sure dito sa mga nangyayaring grass fire, recently meron, tapos nung nakaraang taon, naibalita rin natin yung malaking sunog sa kabundukan. Ano ho ang programa ni Amado Santos para naman sa pangangalaga ho ng ating kalikasan? Well, talagang ako masyado kong kaya kalikasan actually. Ya kung ganyan mananaman ko pamurin Apo. ang ganyan ko paasikan, mananaman kong biyabas. Napon mo, dinulong ko, binyo ko reta lang ka, imbes na yung ko na reta, Apo. patadam ko la. Uling kalikasan na sopan mo. At sobra ko kapanatik ko ang kalikasan. Ang siguro 20 years kung mamang keng Jollibee, uling puro plastic mo yung karelang gagamitan. Pero ngayon mamana ko, uling ikit ko, kartuno rin gagamitan na ng kay. Ito na mga manuan mo kay bundok, siyempre dapat bantayan atin mo rin magbantay kay bundok para iwasan itong grass fire. Apo. Attorney, pag-usapan naman natin ito pong usaping pangkalusugan. Marami sa ating mga kababayan, siyempre po, manyaman tangmangan, kapampangan, mayroon po karang sakit, maralas diabetes, alta presyon, kaya din pong mag-dialysis. Nano po rin programa yung bangkanitaso panlapuri kay katamong kabalen, pangaras naman po kay health services. Yung makalungkot ken, dililya gagamitan na larang masakit Puro na masakit yak, pero yung na akong program, wali puro masakit kailangan di na laring obra. Makatulala na gagamitan dyan, yung masakit din karelo. At dapat talaga, dapat buntaking Kapitolyo ring masakit. Nung yako mong pakinggan, total, Atinarin District Hospital, di na lang pondo rin District Hospitals, baka nita pupunta king Kapitolyo ring masakit. Tingin, puro na lang, wala mo magkawutang na palog kay Kapitolyo siguro masakit, masyado kong maitapid. Nung babiyadyaing tulong ka rin, mag-isip-isip ko noon yung may nibatan ng kanilang babiya. Apo. Sir, ito naman sa usapin ho ng pagpapanatili ng kapayapaan. Kanina nabanggit ninyo yung mga patayan na hindi naman hulingid sa ating kaalaman. Dito ho sa Pampanga, meron hong mga nasa yellow category ng areas of concern ng Commission on Election na una na ho nilang naibalita. Ito ho yung syudad ng San Fernando at yung bayan ng Arayat kung saan taga doon ho si Atty. Santos. At ayon ho sa COMELEC, kabilang ho dito yung reasons, anong reason, kabilang ho dito yung mga insidente ng karahasan na nangyari ho na itala sa mga nakalipas na panahon. Attorney, ano ho yung masasabi ninyo dito at ano yung programa ninyo para once and for all mai-solusyonan ho natin to? Well, we have to check yung mga pulis, Kailangan talaga magro-ronda sila at saka talagang kahit sino para ma-check yung peace and order. Kasi walang pupuntang investors dito kung ganito, patayan dito sa Pampanga, lalo na sa Arayat at San Fernando. Yun nga. Pero alam na natin na balita sa mga quad committees kung sinong behind this patayan. Hindi lang nila takot silang magsasabi. Pero alam na natin kung sino talagang involved dyan. Opo. Attorney, pagdating naman sa pondo ho, para ho sa Sports Development Program, isa ho sa mga plataforma ninyo, sinasabi ninyo, palalakasin ang sports development, lalagyan ng pondo. Paano natin ito? Paano ho ninyo ito gagawin, sir? Well, yun nga, bibigyan din ng pondo. Yung mga kabataan, magpo-provide ang Kapitolyong funds. Kasi kung minsan nagsusolicit sila Pero yun nga, mayroon namang ira dyan, pwedeng gamitin sa kanilang sports development. Para hindi na sila nagsusulisit, lalo na yung mga kawawang kandidato, pagka walang yung bibigay, hindi boboto nila.
Kamukha ng, kung minsan, sorry na, kung minsan niloloko lang tayo sa mga basketball na yan, no? Kamukha ngayon sa Mabalacat City, mayroon na naman kwan. Ewan ko kung hindi pumapasok sa kwan yan na violation of Comelec rules, no? Kasalukuyan kumpanya, magpapabasketball ka. Sino bang, palagay ko, labag sa Comelec kwan yan. Opo, attorney, ito naman, programa ho para sa mga senior citizen. Karamihan po ng mga nakakausap din namin, dumadaing, nakukulangan ho sila sa pensyon, na meron ho sila. Yung iba, wala ring pensyon. Ano ho yung inyong gagawin para matulungan ho yung hanay ng mga senior citizen? Yun nga, pero dahil senior citizens kasi naman yan kay ng magnotaryo ko, sabihin na retang 95 years. Magkananay din ako, maning malaki, kaya katamo lang pera din ako na. Kaya katamo lang. So, kay senior citizen na magsilbita lang digdagan doon yan, niretang karelang benepisyo, sumiras kang 80, 85, hanggang 95, magsilbita lang asopan, ay endorse kang DSWD. Opo. Sir, pangaras naman po karening pamamaya IRA na nakita ko nakalagay ho dito sa inyong mga gustong isulong. Ano ho ba yung inyong assessment ngayon doon sa usapin nitong allocation, national tax allocation o yung IRA dati, no? At yung barangay, paano ho ba yung operasyon ng barangay sa inyong assessment sa kasalukuyan? Well, actually yung IRA, kahit hindi napapalot na automatic, i-release ng kwan yan. Pero sometimes sa munisipyo, ginigipit din yung mga IRA. Dapat talaga tuloy-tuloy yan para magamit ng mga kabataan at mga tao. Opo. Sir, paano yung gagawin? Yun nga, ipapalo up yun ng mga tao yung kanilang karapatan sa IRA. Okay. Opo. Sir, pagdating naman dito sa korupsyon at malinis na kwenta ng finances sa ating provincial government. Ano ho yung ano ho ba yung assessment nyo dito at paano niyo i-improve ito hong ganitong usapin? Ang leader o isang governor should set an example, no? Kailangan din siya mangungurap, no? At saka yung the financial reports or financial statements of the capital or the province should be properly inspected by the governor, by the public officials involved in the accounting department of the capital. Sir, doon sa barangay naman, gaano ho ba kahalaga ang tungkulin ng mga barangay government natin? Ay, ganda yan. Magandang tanong yan. Actually, ang barangay, kung tutuisin mo yung barangay captain, yan ang pinakamataas na official eh. Kasi involved siya sa legislative, no? Kasama sa involved siya sa judicial. May lupon siya, no? Involved sa executive. Para siya pinakamatas na official nakikita ko sa pinakamaraming trabaho sa gobyerno natin. Dahil nga, there's involved sa legislation, involved sa judicial, executive. Kailangan mag-elect tayo ng barangay captain yung talagang marunong, no? Para marunong pa sa batas. Sir, kung kayo po ay mahalal bilang gobernador ng ating lalawigan, paano ninyo palalakasin yung pangungobyerno ng mga barangay? Well, yun nga, yung barangay should magkikipagpulong sa mga local government para maalaman nila ang kanilang tungkulin at kailangan magsiseminar sila para alam nila ang gagawin nila sa mga tao. Attorney, ito naman pag-usapan natin, agrikultura. Ito hong Pampanga, kilala bilang siyempre marami ho tayong mga sakahan, mga produkto, hindi lamang din sa yung mga sa sakahan, pati sa sektor ng pangisdaan, marami din. Pero kabilang ho sa kalaban natin, climate change.
na nagdudulot ng pagbaha, hindi unpredictable weather. Ano ho ang programa ninyo para matulungan yung ating mga nasa sektor ng agrikultura? Yung magsasaka, hanggang yan manasik ko pa, hortelano ko pa Opo. dapat talaga yung gobyerno tamo, yung provincial government makatutok yan national para na rin magsasaka, tibong libreng binil, libreng fertilizer, apo umyali pa po kaya paranom. Kailangan makatabi yung provincial government ken. At saka aking Nueva Ecija, sometimes yung provincial government, yung manyalikay products daning probinsya, karang magsasaka, para asopan lang, mitas lang, kalidad ng hortelano. Apo. Ito naman, attorney, sa usapin ho ng mga, siyempre, pag-unlad ng progreso. Kasabay ho ng pag-unlad, pagdami ng mga establishmento ay kaakibat yan, yung pagdami ng basura. Kung kayo ho'y maging gobernador ng Pampanga, paano nyo tutugunan ito hong mga suliranin na may kinalaman ho sa waste management? Ako masyado akong panatiko sa Noong 1996, si Father Chito Carlos nakasign sa riot. Apo. Sumulat ako doon. Ako mangayak kay ni piyesta, sobra kakalat. At sinabi na kanita, maili ko kay ote ko mengayak. At kasi sinulat, naburing gayak, uli kay ni piyesta. Yan kaya binibitang pagayak-gayak na Apo. kailangan ilimit tamo rin ng plastic sa yan. Itapin kung kanita kay Jollibee, huli nga kakik ko puro plastic yung kanilang gagamitan. Pero ngayon ang mga anak ko rin, kartunan na rin gagamitan na. Wow. So, ikayo po, buriyeng isubong mo naman itang plastic-free keting mabilog a probinsya nung ikayo po yung sumambot. That is, yapinita, buri ko talagang free plastics siya. Kahit maganita, darakaling basura. Yan po, Kabalen, narinig ho natin yung ilan sa mga plataforma, plano at programa ni Atty. Amado Santos. At tayo ho'y magpapatalastas muna sa ating pagbabalik. Pag-usapan pa natin yung iba pang issue at syempre yung kanya pong mga hakbang at mga plano pa sa darating na halalan. Huwag ho kayong aalis, magbabalik po ang Plataforma 2025.
Tayo po ay nagbabalik sa programang Plataporma 2025 at sa ngalan ho ni Binibining Sonia Soto, kasama niyo po si Justin Dizon. Ipagpapatuloy ho natin ang ating panayam kay gubernatorial candidate Amado Santos, isa hong abogado. Kanina tinalakay natin yung kanyang mga plano at mga plataporma, pero may naiwan Dagdag ko lamang itong attorney, kasama ko sa mga inyong nais isulong yung magandang kooperasyon sa mga munisipyo at mga syudad sa ating lalawigan. Paano ho ninyo plano itong gawin? Siyempre, papasyalan ko sila. Check ang kanilang performance, no? Para makikita lang kanila kung talaga nagtatrabaho sila sa mga mamamayan, no? Actually, mayroon pa akong gustong i-add dyan, no? Yung mga katutubo, no? Mayroon tayong ipralo, no? Dapat ang mga katutubo natin, hindi sila dapat makuha kay karelang tuknangan. Huling maniba sa mulari ko. Yako itong piyesta, ilang parati kong bisita ng katutubo, ng ayeta. Dapat talaga may protection na lang. Kaya pangating development, dapat tabing tatabi. Actually, there is a law that protects them. Even kay Constitution, karakala provisions, para i-protect lang rin katutubong din. Kaya naroon pa yung development, kailangan may kukonsultuhan lang. Dahil kanilang traditional culture, ang pagkain dapat alam ang wala reta, i-respetuin la reta, at yung constitution nita. Opo, dakala salamat ka rin, attorney. Kaya pong oras sa ini, pisabianta naman ito pong kaya kayong personal background. At yan ho mga kabalan, nakita natin, inilatag ho ni Attorney Amado Santos, yung kanyang mga plataforma. At ang daming aabot ng 15 items yung atin hong tinalakay na at yung kanya hong mga binanggit na sa puntong ito pag-usapan naman natin, attorney, yun hong inyong personal background para ho makilala din kayo ng ating mga kababayan. Siguro po Karen pong Manuel Becchetti Pampanga, baluta naman at lula po rin kandidato para gobernador at deta po nga duha kakitala den poster misusumangid ya Attorney Amado Santos kapansin-pansin baluta mo ditakya po yung poster punta den aliwa at ngayon, hindi pa mo po damdaman. Magsalita, interview ta na rin po, matapilang beses kaya CLTV 36. Attorney, pakilala mo pa yung kaya kang sariling pagkwento tayong kaya kang background. Meragul ko po Arayat o Santa Ana, Kenny pong Pampanga. Meragul ko Santa Ana, pero ninipat ko Arayat at yung may kasawa ko. May bait ko Santa Ana, August 14, 1948. Karing ko may garal elementary. May high school King Right Institute. Kinangwa kong Bachelor of Science in Political Science, UST. Anong may kaidwa akong banwa kay Faculty of Civil Law. Pero pahuli na ng mag-martial law. At uli nga ako rin pera, tinuknang ko. Kanya may kapag sundo na ako mo kanita kay Arbadian Colleges, kay Pampanga. Yako, EMDC ko, o SPEM ko, kareng kay Catholic Church, since 1981 hanggang ini. Pero makalim ko ngayon uli kayong bylaws na ni kayong lay minister, itong kakandidato ka, dapat kang mag-live. At imisis ko rin, involved yarin kayong kabilugan Pampanga, kayong kasalpantayanan yung Vice President o Vice Coordinator ng Archdiocese. When you talk of Archdiocese, yung mabilog ang Pampanga kaya ba yung Angeles. Baka dyan ko naman tinagal, ulit nakal ko kaya ba SPEM, EMDC, ilang asaan kung sumahap ka na ako ulit kailang simbahan. Ang po yung misis ko kay Lehom, ikami yung 4,000 members kay EMDC. Imisis ko 7,000 current members na ketibang bilog ang Pampanga, including Angeles. At asahan ko lang, nagmamurin sabihan na yamong kaya ni Bailon, nung nanumoy sabihan na nga mo, yung tuketa mo, kailangan mag-isip-isip ta mo. Let us separate the boys and the girls ngayon. Na ikayo kaya kung MDC, Suryenye, ingkala kong sarili, malibat sa kanita, malibat martial law, pakipatay ko rin malati, at itapin. Ko gagawang kamalyan at lalo niya pinita, iya mong manibat kanita
pakipateke. Minsan, istumagbista ko 3-in-1 eh. 3-in-1, simba ko niyang ipapandemic, regular ring misa kay ni San Fernando. Magpasko mo na alas 6, mayaring alas 7, potangkayi, alas 7, physical na maglakad ko ng Kapitolyo, physical, potangkayi magbista ko. So 3-in-1, nung minsan, bayo itang bista ko, makipag-plug ceremony ko. This na kaya 2009 na ita, beto ka rin board member, may pag-plug ceremony ko, rin marano. O tayo na masusuportahan niya mong. Among El Padrillo. Malipek iba na kanako nita. Kaya benay pangamong. O eta po para sa prinsipyo. Pero ako, makanyan man, buri ko talaga katandem, manukulang kay Tipampanga, yamong El Padrillo. Huling pares kay simbahan, pares kay aktivista, kami kabudmangan di, nung sasawag kay pagkailipunan. Ito to na, ating kung darala na kay nila. Opo, ikit kayo po yung poster yun. May ito nga poster, kabanda Bakulod. At ikit kayo po. At ating kayo namang bibit-bitan na yaliwa pang kandidato na kaya kayo pong personal susuportan. Opo, malyari tayong palto. Sige po. Magsibigyan palto na. Luklok na kayo mo po, kaya harap yun yan mo po. Sige, Kenny po yung camera, attorney. Kenny po. Wow, ne. Lad, Jeff. Toya kanina. Opo, baliktad Jeff po mo yan. Yan. Ito tunay ako mong gagawang makanyan. Yan ikikugin, yan kasabi ke. Wala makayelo tamo ako dyan datang San Fernando, datang technical assistant na sinabi na mag-green tamo kay agriculture. Pero yan ako makayelo kung balang kaya interview, handa ako muling ako kahit palit-palit na partido. At sula kaya din kaya ako mong gagawa kayang makanyan. Ala pang ginawang kandidatong sarili ng gastos. Ala bang, pero yan ako muling ako maimot dahil talagang tao nga rin eh. Ayasahan tala kay katamang bansa. Ikada ko sing programa Pampanga. Makialam kay politika yung mabilog ang bansa. So, ayan po, kabalen, dadala niya pong Atty. Amado Santos yung kayang poster. Sir, inipisabihan tayong politika kaya Pilipinas. Baluta naman po, pati eleksyon na importante, maulagay itang ausandang makinarya o itang means to campaign. At kalupa po ni nga banggit yung, ikayo man, bistaman, dimut, keng kwalta, balaos pa mo rin. Sir, diretsong kutang, nano po yung assessment yung kening election ngayon na kumbaga, yung chances niyo, baka nano po yung panakit yung ating kailangan po ating consent sumambot? Why not? Itapin, dahil tayo mabibiyasan na lamo rin. Huling, muna-muna, dahil rin patayan kete. Pero kaming among, mag-umpisa nung makapagsalita rin tao ngayon, huling, mag-initiate kami para sikan lalub. Etong na ako. Ako na akong pitatakutan na ulit ingapong ginot, tsaka na ako na tapit freedom of speech, o itang makapagpasalita lang malaya rin tao, yan ka na pakita. Pero itang akakit ko, sumambot ko, uling, kaya kasing po magpresenta kayong ebidensya, do not rely on the weaknesses of your opponent, but rely on your strength. Ngayon, ka na akong strength, kakabit kay sarili ko, itapin na kaya kumpisamban, magsilbi ko namang magsilbi kay gobyerno. Dahil aliwa naman, magsilbi lang kay gobyerno, magsilbi kay pisamban. Pero yung pinuling katoliko tamo, basta panindigan ko, katoliko ko, itang talagang gusto yan ka na akong pakipate. Apo. Sir, balutan naman, kalupa na po ni nga banggit yun, 1992. Linab ko po kayong politics, tinagal kayong board member, at to year 2019, tinagal kayong gobernador. Sir, hangga po kapilan ining makanining makipaglaban na gagawa nyo. Banggit yun na din, manibatan niyang martial makipaglaban kayo at makananiya pula akakiting future yun, pangaras po kayo ng pamakipaglaban na para ka rin pong kakatamong kabalan, kalupa po ni nga manon nyo. Yeah, pinita, nung tamang kailan naman, actually, yung mete papangin kay patalastas kaya pa yan itong, muli na magkailan tamong itamong kay simbahan. Ang kaya pa Cardinal David, actually, yung kapatid na
Dante David, yung kasal ko, yung best man ko, talagang denta ko rin, wala naman sasawang makipate kayong katuliran, Baka dyan man niya ako, buri ko kabang mabiya ko makipate ko kayong katuliran. At saka buri ko rin, pineda, buri ko tilang kalaba na tabay, tilang matino. Pero mo, kay, palit-palit lang mo, itapit. Buri ko, asaldak tala kayong panahon na ito. Attorney, ini po, kutang, kung hindi kayo ang papalarin sa May 12, sino ho sa tingin ninyo ang dapat maluklok sa Kapitolyo? Well, pwede na rin si Bailon. Pwede na rin siya. Apo. At attorney, pero nandun nabanggit yun, buriyepin sa nakakayabing manungkulan ni Among Ed. Before the campaign, before the elections and the filing of COCs, may kapag-reach out kayo po kaya? Ating kayo po nga pisabi, makanyan? Okay. Kanita bako kayang marangle, ikit ke yamong among edana, atone, ot kebit meng lagyo ko, man pemon kanako. O sabihan ko naman, uling, maniba kaya paki-pati, kinumpa niya ako para kanita panahon na ito, bailo na po'y, kita may ngalabas, Father Ed Padrillo, talagang kinumpa niya ako, balo kong matino ng tao, Teboy Oscar Rodriguez, matino yan naman tao. Yan ako pang gagastos niya kahi. Yung Oscar kanita niyang, istong mutalarat, ano ka detaluman, Jeff, yan ako gagastos mo rin kaya pamangan kotomiras la rayat. Makanya ko pa nga tao. Na sinabi ko kangamong, among nung sinabi mo, Kevin may lagyo, o nung yan kamatino, nakakene ako ya. O hindi pa bulan. Dahil ako na among ako. Alim mo na, tsunya mo rin ka na, no? O makanya ko pa nga tao, itapin, emo pa sarili. Basta matino yung tao, ikumpanya ke. O yan, itapin, yulit ko kaya na, yung talagang kaya may ko nito, yung Oscar Rodriguez, sa kakikeme itong matino tao yan. Ikityo natin ko, demanda ngayon, ala. Uling, ikaming, kanyang Marcelo, ikaming kikimuk keti Oscar, Ed Paminton, kaya may ko riot. Riot, peka masaki ang dili. At yung PA, HMB, po padang army kanita. Pero ako pitakutan din. Kanita ping Marcelo kita, labong sa ising, i-bailo sa ising yung eraw palubag kareng covert court. O tate kanita kay Marcelo, ikami na Oscar, alaki ang permit, kinarayat. Paka-armalite la pa, tuloy yung rally. Di Pinoy kanita, 26 yan, di natangya. Doña Aurora, di natangya naman. Pero hanggang laki ang permit, tuloy mo rin, uli freedom of speech, sa'yo mo na yung limited tayo. Opo. Attorney, ini chuta na po kayong tauling portion ng katang programa. Dinanda kayo pong pamikatagon ngayon, bang pakisabyan po, reng botante, reng memalen, kaya tilabuad kapampangan, nano po yung buri yung idaking apse karela bang kanita, at tandaan-nanda kayo po, at nung nano po yung buri yung paras karela, sir. Sige po. May paworas kaya kayo, kapatad, lalong-lalo na rin keng simbahan, then taga-UP, then taga-PUP, rin kaya ko keng laranganing aktivista, yung kaya katamong papa, yung mga biya papa, encourage na katamong magkiyabe keng politika. Ang popay kay Cardinal David, encourage na katamong mo rin. Yaku bunita kabutamo mo mga di, kailangan kimuta mo. Lalong-lalong na kaya tibaleng kapampangan, mismo nakarakaling sugal kete, nakaling patayan. Pampalasang etamo kikibot, andya siguro yung manilyari yan. Kaya kayong EMDC, kaya kayong LECOM, so panyo ko, bangkanita man yung buta mo, nung amanan nyo yung bailon, garabyado yun. Diyan yung nalakan ako reta, bangkanita, one-to-one na yung labanan, nung isipan nyo talaga, garabyado yung bailon, uling naman nagawa yung gagawan ko ngayon, nagawa yun ipukul yun na lakan na kasi baka nito ililay kami na ang milaban. Sistong pinukulyo ka na ako rin, sigurado may sambut na ilidya. Kanya, ang katanda ko po, ikaw kapampangan, ibiya tayo yung dangal ngeni. Biyayan tamo yung masalesay kaya kapampangan, itapag margulta mo na yung kapampangan ay a wedding capital of the Philippines.
Sabihan, sayang na rin mga labas tamong kaya. Sayang ang Timoy Gloria, yung atin niya sakit ne. Panalangin kayo bilang Katoliko, pero yung mila ko yung sakit, paano makanyan gawa na? Yun na po, paniwalan din makanyan. Paniwalan niya, tamo puta, mga di tamo, yung sarili tamo, yung pakiramdaman tamo. Nung sinimba tamo, ketang Maleldo, manibat Lunes Santo, yung Merkulis Santo, ihudas yung pura ng sasabihan ng misa. Ketang Huwebes Santo naman, nung sinimba kayo, itang pamimirasong tinape, yung in-emphasize na, itang mikakalugod tamo. Noong palang itang tinape nga ito, piparan-paran tayo, alaman pati kay tikip Pampanga. Anya mga kapatid mo, ulit ang edad na katamo, buring piraso kay itang tinape, buring tayo ilan na mo. Anya, wait apin, ketang naman Biyernes Santo, nung talaga ba kayo, anyang ibayo talaga kaya katangkasal pantayan, sinabi na, ni pari, sa sakwilyo, ing dapat na Satanas. Opo, sa sakwil ni. Ipaman niya rin pong boto, linumking kay sa isipan ko, ipaman niya rin boto, dapat na Satanas. Anya po, kailangan deta po talagang matino tao. Kalupa ko, ilang iboto yung Bangkanita, yung Pampanga, naman na itang patayan, at saka itang makapagsalita lang malaya ring tao. Ngayon, excuse me, lang makapagsalitang malaya ba? Bayo na magsalita. Pero manibat na niyang gelawang kaya itang pipandan na rin pineda. Balo, karakal na rin manalangin kanuhin ka na kung safety. Makamatay na mo rin ang pineda. Balo kayo sabihin na ka na, safety ko, mimingat ka, ara ka na ako. Dakal pong salamat, Atty. Amado Santos, yung iboto yung kaya bangkaning Pampanga manliway kayang politika. Dakal pong salamat. Dakal pong salamat, Attorney Amado Santos. Good luck po kayo at God bless kayong kampanya. Kabalayan, bukas po ang CLTV 36 para ho sa panig ng mga personahe, individual at organisasyon na binanggit ho ni Attorney Amado Santos sa kanya hong mga naging pahayag. At ito po, siyempre ika nga po, dito po ang CLTV at kung ano man po ang inyong nais ipaabot at nais ding maging tugon doon ho sa kanyang mga naging pahayag. Abangan po ang susunod na episode ng Plataporma 2025 tuwing Miyerkules ho yan, alas 10 ng umaga at alas 3 ng hapon. Live ho tayo sa CLTV 36 sa Free TV at Signal Channel 115. Pakinggan din sa RW 95.1 FM at panoorin online sa CLTV 36 website at Facebook page. Pati rin sa YouTube. Live din ho ito sa Sunstar Pampanga Facebook page. Sa ngalan ho ng ating mga kandidato, pamunuan ng CLTV 36, mga media partners at production team ng Plataporma 2025. At sa ngalan ho ni Binibining Sonia P. Soto, nagpapasalamat ho kami sa inyong pagtangkilik at pagtutok sa makulay na talakayang ito. Muli, ito pong Plataporma 2025. Ako si Justin Dizon, nagsasabing, boto mo, kinabukasan mo. Maraming salamat po.